higala buntag manay karon ang part na pinakasakit no kaning ikaw OFW kaning kanang murargahin na kagbalik bili na pala mo mga kinabuhi sa Pilipinas so ano ko may gala na trabaho na mas gawas na mas layo so napisyo lang sa Baran kinakasawa na tayo sa hubiyaan kay pinakapag siya kung labro ito big-bike kung ignasot kes ka Baran buhay napasawan larga kung tutod akong buhay daraw tulog paano ka man luod yan kasi paano siya mulakaw ako maning ako na kay gala ako na siya ka nang kasabot na siya kay layo pa lang pagbalik pa lang na ako dito pagka abot pa lang na ako dito ang kung siya istoryahan dahil na kailangan niya bumalik dali kay sa on man trabaho mas layo ang trabaho dito sa tubig sitwasyon ka lang nakaroon pandemic so kailangan hindi bumalik kailangan sakripisyo lang no sa on na ito ito mga trabaho mas layo kailangan taan gamot ang taan As long as stars shine down from heaven and the rivers run into the sea till the end of time forever, you're the only love I need. In my life you're all that matters. In my eyes the only truth I see. When my hopes and dreams have shattered, you're the one that's there for me. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I'd be lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid. Was not you there to see me through? Imagine me without you. Lord, I know it's just impossible because of you. It's all brand new. My life is now
naong nimong bata.